na guro to. Dali apod na bulabog akong plano eh. Dali mo kinasabtan ni Maricel ng akong mga plano noon nga. Muhamburt niya. Wah nga. Nasabtan nung dayo noon. Ipan-an-pan-aratan ako patan-patan si Trista. Biyo eh. Iyabom na akong plano noon. Pwede ko pawas paglaman eh. Pangita niyo pong pagi na yun nga makahamburt niyo ko niya agad. Yate. Ay, kagpan-anak ko kwarta. Pero wala di mamadag kwarta-kwarta ko. Kung ako kamangon po. Ya, preso po ko na. Ya, saan ko mo? Plano na ko ani buhatan eh. Kung ako pong pangyaban, di ko rin sugot eh. Ninyo mo to. Kiyahak ba yun eh. Napulabog akong plano sa bagdok-bagdok sa mayroon na. Gusto itong hamburta. Kiyahak ba yun. Undang ko rin si Tres eh. Bata. Pakcam yung plano tino yun. Pakcam yun. Si Maricel ma? Kasi mo si Badong? Yay. Lako-lako mo si Ramosa. Sundan ako, be. Sundan. Ayaw, di ma. Si Maricel gini. Asal dia pedung dia. Aku ya nak pakikul biar aku pakikul. Pastilah. Sundan aku, be. Pasti dia makahambut dulu ni deh. Hambut. Pasti dia belum usia aku deh. Yai. Ayaw, di ma. Sundan. Parang may nagbubuntot-buntot sa akin na. Kala mo siguro di ko naramdaman na sumusunod ka. Sige, makikilala rin kitang gago ka. Pastilan. Hapit ko makitila. Okay, uy. Hindi ko sugutin nga. Mayabo na sa akong mga plano ni. Sundan ako sa padong ng bihanan ni. Kaya biyaw, uy. Ulak ko na. Kamang na putinoy. Sunod na putinoy. Bago pa, sige. Kala mo di ka nakita. Nakalabas ang bag mo. Buntot ka. May kalalagyan ka sa akin ngayon ha. Miyakis ka. Kanina ka pa kabubuntot-buntot. Wala ka tigil ha. Pastilan, murag nakita ko ito na. Kaya biyaw. Tikiya pagkatago. Ay, ikaw sa pinagkuntiyan. Wala man. Asa din biyanan eh? Ayaw, di ma. Ngayon, nakikilala rin kita. Sino yung gago kang susunod-sunod sa akin? Nakikita ka na ba sa akin? Wow, biyanan no? Asa padong eh? Ikaw pala, Tinoy ha. Wala ka talagang tingin ka kasunod-sunod sa akin ha. Ano kayo binabalak mo na pamanyakis talaga itong tao? Asa? Di uli na guro to? Action. Asa? Cut. Action. Asa? Balik ko sa agi ko eh. Balik.